Gay, Honorable Edelberto Nacionales, ngan hiyain papadisan hinusa naton nga bakasyonista nga tikang ha Manila, hi Ma'am Myla Cho Aminodo. Sayaw ako at tukar na Aminodo, mahusay na daraga at akong igiado. Nagulong ang akong mga tinutubo na nakatuba pupunang kao. Nagkatagtunan habot na hansayawan, gamit na permit ang gigilitaan. Sayaw, sikat na kagamaan, sayaw ka Aminodo, osuhan ka tanan. Halatang sayaw ka para itsoy ka, isang tubig na ang balon mo akwartabas. Kawali kay dapat wahan problema, inandam lang at hindi gagana. Bisag kung kakagasan na mauto'y sumayaw di Aminodo nga sunata. Madayon mahina, inisan nga piyesta, ay naruyang pag-ira ang sayaw na turaksa. Nanay